Holy shit! Woo! Aray ko, takina. Hey guys, good morning. Yun, welcome back to my channel. So ngayon, magbabike tayo papuntang Baywalk ulit. Pero pumunta tayo ngayon sa different side, which is yung side papuntang San Fabian. So mag-start sa Bunuan and then towards to San Fabian. Open na daw kasi. So itatry natin ngayon. First time ko rin makakapunta doon, so samahan nyo ako. Ayan, so kasama ko ngayon yung pinsan ko si Mau, tapos si Sen. So ito ang itsura ng Tagupan ganitong oras during weekend. Dito tayo sa Perez ngayon. Sa left ko, ito yung University of Luzon, kasi binasa ko lang. Hanapin natin si Sen ngayon. Baka si Mau nandun na rin. Baka si Sen. Ayun, there you go. Ayun si Sen, oh. Punta natin. Ayun din si Mau. Sige. Namagay, punta natin. Kasi may phone naman ka eh. Oo, tama. Kaya hindi ko na mabawas yung message nyo. Parang pulis na ako. Ako rin, hindi ko na ano, chinag. Grabe yung ilaw ni Ibi. Sige. So guys, kita nyo, importante yung ano, yung ilaw talaga, lalo pag ganitong madilim. So tara. Sila para makapture ko kayo. So dito tayo sa ano, Tondaligan Beach. Dadaan. Holy shit! Woo! Aray ko! Lumubog eh. Buti hindi ako nag-face first. At nakuha sa camera yun. So guys, ito ang itsura ng ano, Tondaligan Beach pag ganitong oras. I think 5:30 AM. Very peaceful. Buti hindi ako nag-face first kanina. Nakita kita, tumigilin ako. Tingnan ko si San, dire-diretso lang. Pero ako sumablay. Pinahabol nyo doon sa matigas. Oo. Ang ganda dito, very peaceful and relaxing. So diretso lang to, di ba bro? Diretso lang to. So guys, try natin diretsohin to. Start tayo dito sa Bonuan Baywalk hanggang San Fabian with the homeboys. So sila, Beef and Sen. Woohoo! Tayo wala isa kasama si Breezy. Ano siya, di nakatulog. Oo. So, look at that view. Dami tao, ganito rin. Maaga tayo. Okay, so sarado tong end ng ano, Bonuan Baywalk. Wala namin lumusot dito sa tabi para dumiretso doon. Dito na yun eh. Yeah. So ito yung bagong bukas, but bagong gawa. So let's try. Let's go. Ganda rin pala yo. Ganda. Oo. So guys, may mga upuan, no? Pwede mag-chill dito. So ginawa talaga nila yan para pagtambay ng mga tao. Ganda. Ganda dito. Galing. Nice. Mas ma-appreciate mo kapag nakabike. Yung nakakotse tayo, hindi ko gano'ng nakapansin na ganito eh. Ayun lang guys, ang problema lang dito kasi parang dump site siya. May mabahong part.
Pero okay lang, tolerable kasi mahangin naman. Pag yung mga para sa mga taong may sensitive yung ilong. Pero kami ayos lang. Sanay sa basura. Sana, sanay kami sa basurahan. Oh, ang ganda. Ganda. Ayoko sundan ulit si San, baka tumambling na ako next time na gawin ko. Pag sundan ko siya ulit. So guys, ito yung end nitong road. So ayaw ko kung pwede pa diretsuhin. So tingnan natin. Nasa somewhere Bunuan pa rin kami. Ayaw ko kung saan kalalabasan. Makapaglabas ito, linggayin na. So road closed. Distansya muna tayo kay San, baka sumablay na naman tayo. Ayan. So closed at kakargahin natin ang bike natin. Okay. Ayun. So makoy ulit. So hanggang dito na lang ang sementadong daan. Hindi namin alam kung anong nasa dulo nito ulit. So mukhang di paggawa. Pero mukhang possible naman. Let's try. Try natin. So we are going off-road. Buti na lang wala naka-road bike sa amin. Saan banda na kaya ito sa Bunuan? I think ito lulubog ka dito. So kailangan tulak. Natin magtulak guys. Okay lang beef? Okay. Welcome to uncharted area. Okay. So dito na tayo sa pinakadulong dulo. Sumubay tayo by the beach. Oh, hopefully hindi lumubog. Ha? Oh, pinakadulo na eh. So titingnan talaga natin, sasagarin natin to kung hanggang saan. So hindi namin kaya magbike at lulubog, kaya tutulak kami ngayon. Pero ang ganda oh. Hindi namin alam kung saan na kami dadalhin itong daan. It's nice. So andito tayo sa uncharted area. Pinakadulong dulo. Well, pwede pa naman doon pero hanggang dito na lang kami. So actually FABIAN na yun eh. So andito kami ngayon. Doon kami nanggaling somewhere. Andito na kami ngayon and pahinga lang tapos balik na rin. So ito, nakabalik na ulit kami sa
Semento, pasemento. Dito daw sa may daan. So may dadaan tayong panibagong way. So guys, ito nakita yung dulo. Pwede kang dumaan dito palabas at tingnan natin kung anong Habulin natin tayo na. lalabas. Huwag na masarap yung abulin ng aso. Okay. So, may naara tayong bagong daan. Tayo alam na daan. Oo nga eh. Saan labas dito? So ito magli-left kami. Nakakita nyo guys, left tayo. Ayaw ko kung saan papunta yun. Baka sa Mindanao. So, nag-left tayo. Let's see. Ito yung ano natin, pinuntahan natin yung laro lang dati. Yeah. Ito ba yun? Ito na yung school. Oh, to, tama. Dito kami nag charity. Charity natin. Dito guys, dito kami nag charity. Ito yung ano, for yung mga nagpakain. na-trauma. Mga children and girls na abused. Hanap tayo na ano, tingnan natin. Okay, so Chill ride, habang wala si Kaus. Kaus, wala. pagkasama natin, ewan ko, Ano to, Ted? patay tayo. So pagpunta doon, I think papunta sa highway Bunuan, no? So diniretso namin, tingnan natin kung ano yung tsura dito. Dito. So ito yung end. Walang daan guys. Meron doon, pero ano. Pero hindi pa gawa. Okay. So turning back. So yung sagad ng daan. Hanggang doon lang yung Meron daw dyan dito. Oo. Kaya lang masikip ka, so baka may masalubong tayo. Okay. Baka magkaroon ng head-on collision. Walang So balik kami and papunta sa highway I think. Ayun, so finally andun na yung highway. Bunuan pa rin to. Parang lagpas lang to ng ano eh, ng Leisure Coast ata. Oo, tama. So ayan guys, so yung balik tayo sa highway ng ano, Bunuan. And I think hanggang dito na lang muna yung video. So sana na-enjoy nyo. Please like and subscribe. Thanks guys. Bye.